Sa video ito mga boss, no, pag-uusapan natin yung paggawa ng interior wall na kagaya ng nakikita natin ito mga boss, no. Kasi nung nakaraang video, ang diniscuss natin dito sa trading ito ay yung paggawa ng mga exterior wall, tapos yung mga bintana at paggawa nitong mga pinto, no. Ngayon, pag-aaralan naman natin paano gumawa ng mga pader sa loob, no, kagaya ng nakikita natin ito, at paano butasan, no. Ang una nating gagawin, no, para magawa yung interior wall na yon, no, kung ito yung plano natin mga boss at meron siyang roof, kung may layer naman yung roof, i-off nyo na lang yung layer. So na-discuss naman natin yung mga layer na yan, kung paano yung paggawa at pag on and off, no. So, itinago ko lang muna, temporarily, no? Tapos, ang gagawin natin dito sa plano, na-discuss naman natin yung boundary, i-boundary na lang natin yung wall na ito, no? So, meron tayong command na boundary, ito, ang shortcut command niya is BO, no? Tapos, sa pick points, click lang natin yung loob ng wall, tapos sa enter, o pagkatapos, i-extrude na natin, no? Tapos type natin 3 meters. Kung ano yung height nito ng exterior wall, ito rin yung height na gagawin natin dito, no? O, ulitin ko lang, BO or yung boundary. Tapos sa pick points, pick natin yung loob ng wall. Enter and then extrude natin, no? Na-discuss lahat natin yan, yung extrude at saka yung boundary na yan, no? Doon sa mga previous video natin. Then 3 meters yung height. Ito yan, no? Ngayon, isi-select lang natin, tapos i-move natin, no? Hawakan natin sa corner na ito, dito, no? At i-click natin dito sa corner na ito. Ayan. Ito na yun mga boss, no? Yung interior wall, no? Babaguhin ko lang yung kulay, para parehas na lang yung color, no? Or kung may layer kayo, pwede nyong i-layer. Ito yan, no? Ngayon, paano naman yung pagbutas ng mga pinto, no? Ang gagawin nyo mga boss, ako, technique ko ito, magre-rectangle na lang ako rito para meron akong guide. Ayan yung mga pambubutas ko, no? So, i-move ko lang ito. Tapos, i-copy ko na lang, no? Ito. Hawakan ko rito at saka dito. Tapos dito na rin. Kaya lang itong mga CR, iba ang laki nito. Re-rectangle uli ako. Kailangan kasukat nito mga boss, no? Tapos i-move ko lang para siguradong mabutas pag nag-extrude at nag-subtract na tayo. Na-discuss naman natin lahat yung mga command na dinidiscuss natin dito. Parang pinaka-review lang ito, no? Exercises lang para sa 3-dimensional drawing, no? Tapos i-extrude ko ito. Ito kasi yung pang-subtract natin, no, sa mga wall, no? Ang height nito, kung ano yung height ng pinto, no? 2.1 meters. Ayan, no? Tapos ang gagawin natin, ito, i-move natin yon. Move, hawakan na din natin dito at ilagay natin dito sa corner na ito. Ito yung paglalagyan natin para parehas yung location. Ito na yon, no? Ngayon, kung naaalala nyo yung subtract na ginawa natin ng mga previous video, SU or subtract, select natin ito, enter, then click na lang ito. Ayan, no? O pag hindi nakuha sa minsan, click lang uli. Ayan, ayan yung subtract, no? SU or yung subtract, select ito. Ito yung mga pang-subtract. So, ito na yon, no? Yung wall natin. O, nabutas na at nagawa na, no? Kung naaalala nyo, nung gawin ko yung 3D door na ito, itong sa harap, i-review nyo na lang yung paggawa ng door na ito, no? Sa mga previous video natin. At magagawa nyo rito sa ginawa nating interior wall na ito, no?
So, ayun lang mga boss, no? Kung nagustuhan nyo itong video natin, no, sa paggawa ng interior wall at saka sa pagbutas ng mga pinto at kung nakatulong sa inyo, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna pala, no, yung subscribe, no, dito sa maliit pa lang nating channel. Isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.